Hello, hello. Welcome to my live stream. Yan. Dahil hindi pa inaantok guys, tayo'y mag-live muna. Live, live, live. Hello, hello. Hi po. Kumusta kapatid? Good morning. Hello. Mega love shout out sa aking mga viewers. Mega love shout out sa the 2,000 viewers in my house. Hello, mega love shout out Jaira Videos. Joel Pines, tamsak dan. Okay, thank you po sa patamsak. Gawin ko po kayong moderator. Lagyan ko kayo ng jacket guys. Wait lang ha. Okay. Salamat sa patamsak guys. Hello. Kamusta mga kapatid? Kamusta po kayo? Si Joel hindi ko pa nabigyan ng ano. Malis na siya. Beach. Kamusta kayo guys? Oras na ba?
Kamusta mga kaibigan? Pasok-pasok lang tayo mga guys. Hello. Yan. Tinalo ko yung aking hair kasi nung nakaraan is dry ang aking hair na may yellow. Ngayon, tinali ko na siya guys. Yan. Mega love shout out sa aking 1,000 viewers in my house. Hello. Hello. Hello guys. Hello. Mega love shout out sa 2,000 viewers in my house. Hello po. Hello. Kati ng ilong ko. Ang ulamot eh. Hello. Sana hindi ako ilagay lolo. Hindi mapigilan. Hello guys. Salamat sa patamsak guys. Who's that? Hello. Who's that? From Brazil. Cantor Gugyo Hindil. Oh my God, I cannot pronounce your name. Anyway, magi love shout out to you, dear. Bonreal TV. Mega love shout out po. Salamat sa pagdalaw. Salamat. Bonreal TV, thumbs up dan. Thank you. Ayan, bigyan kita ng jacket. Kamusta po ang lahat? Good day din po. Bonreal TV, nasaan po kayo ngayon? Nasa Pilipinas ka ba kapatid o nasa ibang lugar ka? Oh, hello. From Canada with love. Ako po'y nasa Dubai. Kamusta?
Okay lang naman. Okay lang naman kapatid. Kayo dyan, kumusta? May mga ano ba dyan? Oo sir, malayo naman po sa ano, sobrang layo. Okay naman dito sa Dubai, tahimik naman kami. Ang problema lang dito is yung problema pa natin noong 2019 nag-start. Pero yung ano, malayo naman kami sa Bumbahan. Bali ano naman yan sir? Palestine in Israel. Ang Palestine medyo malayo pa dito. Thanks God, hindi naman nadadama yung Dubai sa kaguluhan. Diyos ko, hindi pa nga tayo natatapos sa problema from 2019. Ang dami na namang mga problemang dumarating sa mundo. Kailan na lang kaya magiging normal ulit ang mundo? Thank you so much sa mga dumalaw. Love shout out to. Dami din video. Hello, Katangkay. Love shout out. Salamat sa pagdalaw. Pag-graduate ng 1K. Sige. Katangkay, bilagyan kita ng jacket. And then mamaya dikitan kita ng ano. Oo sir, Bonrel TV, marami ding Pilipino doon, pero napanood ko naman sa is wala pa naman daw namatay sa Israel, pero sa Palestine meron yatang 2 sugatan, pero wala pa rin namang namamatay din. Diyos ko. Guys, magdikitan na lang kayo, may mga jacket naman kayo dyan eh. Mr. Katangkay, makipagdikitan ka na lang po. May mga jacket naman kayo guys, lapag na lang kayo para makapag-isdaan kayo dyan. Kaya lang kukunti lang yung tao eh. So, okay lang guys. Kung gusto nyo po talagang mangisda, okay lang. Pwede po kayong mamasyal sa maraming tao na mga bahay. Okay lang yan guys. Hello. I want you to run.
Magay love shout out sa 2,000 viewers in my house. Thank you so much sa mga tumusok sa aking bahay. Salamat sa suporta mga guys. Kunting minuto lang ako guys kasi siguro mga 14 minutes na lang. Kaya okay lang po kung gusto niyo pong maghanap ng marami-daming bahay, okay lang. At gusto niyo pong mangisda ng bonggang-bongga, okay lang yan guys. Thank you so much. Hello. Mag-love shout out sa 2,000 viewers in my house. Tamsak na lang guys. Thank you. Oo nga sir, hindi na maintindihan eh. Hindi na tayo makauwi sa ating lupang sinilangan dahil sa mga nangyayaring ito. Yung Dubai nakaban sa ang UAE nakaban sa Pilipinas eh. Kaya hindi makauwi. My God. Sir, saan kayo sa atin sa Pinas? Bonreal TV. Saan po kayo sa atin sa Pinas? Okay. Magkapit-bahay lang pala tayo. Ay, hindi pala, sir. Dinadaanan pala namin yung Laguna. Kasi, ako eh, Bicol, Camarines Norte. Yan. Medyo dumadaan kami ng Laguna, Batangas, Quezon Province, tapos yun. Pagpasok mo ng Bicol Region, yun yung amin unang-unang Camarines Norte. Lumban. May mga kapatid ako dyan sa Laguna dati. Pero ngayon isa na lang sa Mayapa yata. Mayapa ba yun?
Kalamba or Mayapa? Hello? Medyo mag shoutout sa 3,000 viewers in my house. Kamusta po? Salamat sa pagpunta. Tambay-tambay lang. Pati ng pisko. Tahimik ang lahat. Sige lang Sir Bonrel TV. Pwede na pong kung gusto niyo pong lumipat, okay lang sir. Ano naman na lang ako, mga 8 minutes. Papaantok lang ba? Kasi ito lang kasi yung time na may pwede makapag-live dito sa amin. Wala lang masyadong tao dito sa labas. Salamat sa pabiji-biji. Ay, thank you po. Kayo din po, ingat lagi. God bless. Same to you.
Mega love shoutout sa 3,000 viewers in my house. Thank you po sa pagpunta. Thank you sa mga naligaw sa aking bahay. Salamat po. You are mine. Da, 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 da. Ay, okay po. Thank you. Salamat sa tamsak. Salamat sa patamsak. Dikitan din kita, Sir Bonjil, ng aking bonrail ng aking ninja. Bonrail TV. Wow. Ay, maliit pa lang, sir, ang bahay mo. Sige. Dahil dyan, didikitan kita. Walking in the city center. Kaya nga, maliit pa lang yung bahay mo eh. Ako, kakamonetize ko lang last month. Tapos puro problema. Ngayon nakapress yung aking revenue. Ginagawan ko nga sana ng video, napapagod na ako. Ay, my goodness. Hirap ng buhay sa Ay, dikit na tayo dito sa main ko. Dikitan kita ng ko rin. Alagad. Sir, anong trabaho mo dyan sa Canada? Pwede bang pumunta dyan? Okay. Okay, magandang trabaho yan. Malaki siguro ang kitaan dyan,
Makapunta nga dyan. Saglit lang sir ha. Panoorin ko lang yung video mo ng 3 minutes para siguradong papasok yung isa kong yung ninja ko. Dapat kasi maximum mga 3 minutes mo papanoorin yung video para hindi i-spam. Abo, kasi pag naman mag-upload 3 pa lang. Bukas na talaga. Hintayin ko munang tumubo yung pakpak ko para lilipad ako papuntang Canada. Edmonton. Kaya nga lahat naman ng pagta-transfer ng sobrang higpit na kasi nga dahil sa alam mo na yung COVID is kaya nagkakaganyan. Sir, nandyan ka pa ba? Ayan na. Dinikitan kita sa ninja ko. Dikitan pa kita dito sa isa kong account. Saglit lang ha. Bonre. Salamat, sir. Salamat. Dami mo ng tamsak dyan. Dami mo ng tusok dyan.
Bonreal TV. May isa pa ako. Tamsakan ko nga yung LS mo. Sipag mo naman, sir. Nag-upload ka, nag-LS ka, wow. Okay lang yan, ninja, pero may channel siya. Wala lang siyang upload ng mga videos. Pero may subscribers. Lang galing naman, may aquarium ka din. Ay, hello. Mega love shout out, Leo. Leo Ching, you win. Hello po. Sorry, hindi kita napansin. Ang ganda nitong aquarium mo. Ang kukit ng isda, ang dami. Makukulay. Ang buhay. Galing naman. Sir, Bonreal TV, anong oras ka nag-LS diyan sa Canada para ma-support din kita sa LS mo? Kasi dito sa Dubai ngayon 3 AM ng madaling araw. Okay. Hello, mega love shout out. Peter Mil Flores. Father Mil Flores, hello, good morning. Mega love shout out po. Mega love shout out sa 4,000 viewers in my house. Guys, papaalam na po ako. Matutulog na ako eh. 3 AM na kasi dito sa Dubai. Yung mata ko, laki-laki na ng eye bag. Salamat po sa mga nagpunta.
Bye-bye. See you when we are see you. Salamat po. Sige na sir, bye-bye. See you next time. Salamat sa pagpunta. Salamat sa support. Sana matagpuan ko yung LS mo para i-support din kita. Salamat. Bye-bye.